So, good morning. I'm Tetimar Ibeta and I'm going to discuss about retrofitting. So, retrofitting, ano nga ba siya? Didefine lang natin. So, ang retrofitting ay isa siyang, ang ano niya is adding something new to the original building or structures. However, the goal of the retrofitting is to specially improve the functionality of the building by adding new technology, building system, or equipment. So, ibig sabihin, yung retrofit ay isang klase ng construction na nag-a-add ka ng panibagong mga equipment or building system dun sa existing structure para mas maging efficient siya, ma-improve yung functionality niya as a building, then mas mapatibay, maging sufficient para mas mano niya yung capacity niya, magampanan niya ng maayos throughout the lifespan ng structure. So the most common retrofit projects for commercial building today is making building more efficient. So yun nga, pag ang halos main goal ng pagre-retrofit is yung maging mas efficient yung building, mapahaba, parang may balik mo yung dating tibay ng building. So bakit ba kailangan natin mag-retrofit? So ano yung mga structures o kaya ano yung mga dahilan para sa isang structure para ma-retrofit? So meron ito yung some na dahilan, ito yung mga ilang dahilan na pwede natin considered na pwede natin considered na dahilan para i-retrofit yung isang structure. Una is yung damage to structural members. Kapag damage na yung structural members niya, consider na natin yun, pwede natin siyang i-retrofit. Excessive loading, masyadong bigat, subject din siya sa retrofitting. Errors in design or construction, ito minsan pag mali yung nagawa sa plano, o kaya may sumala sa pagko-construct, pwede din natin siyang i-retrofit. Modification of structural system, so pag i-modify natin, kung may dadagdag tayo, as kanina ang sabi ko is yung retrofit is yung nagdadagdag, so parang minomodify mo din yung yung system mo. So seismic damage, ito pinaka-common na nagiging dahilan kaya nagre-retrofit yung isang structure. Kasi minsan may damage siya ng lindol. So kailangan niyang i-retrofit para ma-sustain pa niya, ma-maintain pa niya yung yung strength niya. Para kung sakali mang may dumating na lindol ulit, hindi siya bibigay basta-basta. Then, structural cracks. Tulad lang ito ng damage to the structural members. Meron lang siya, may mga cracks yung yung mga structural elements mo dun sa structure. Tapos corrosion due to the penetration honeycombs. Ito sa madalas to sa mga poste. Yun yung nako-corrode na yung poste natin. So, ano nga ba yung objectives ng tayo nagre-retrofit? Ito nga, sabi ko nga kanina, pag nagre-retrofit ka, ini-upgrade mo yon. So, in strength, in terms of strength, yung retrofitting, increase the lateral strength in both directions by reinforcement or by increasing wall areas of the numbers of walls and columns. So, yun. Then, giving unity to the structures by providing proper connection between its resisting elements. So, kumbaga, minsan nagre-retrofit ka ng isang structure para mas maano mo siya, mas mapatibay. O sakali kasi pag dumana yung panahon, medyo nagtagal na, humihina na yon, hindi na yun as good as new. Kasi alam naman natin na pag natagal na yung isang structure is unti-unti na tong nasisira. So, pag ni-retrofit mo yun, pwede mo siyang maibalik dun sa parang bago siyang gawa. Kumbaga, good as new, ganun. Tapos meron tayong different iba-ibang techniques or methods para ng pagre-retrofit. Then meron siyang global o local. Yung global na pagre-retrofit, nandun yung adding of shear wall, adding infill wall,
adding of steel bracing, wall thickening techniques, tapos adding of wing wall or buttress, mass reduction, base isolation. Tapos yung isa naman is yung local, doon nakapaloob yung jacketing of structural elements. So didiscuss natin yan isa-isa. So ang una is yung adding of shear wall. So dito, ito ay used for non-ductile reinforced concrete for frame buildings. A new shear wall can be cast into or precast concrete elements. It can be placed at the exterior wall of the building. However, it can cause in the appearance. It increase the lateral strength, ductility, and stiffness of the building substantially. So, yung shear wall daw, ina-add siya dun sa kinakabit siya dun sa mga non-ductile reinforced concrete ng frames ng buildings. Meaning, yung medyo brittle, malulutong, kailangan niya ng suporta kasi yung shear wall, magandang pang kontra sa lateral forces. So tumitibay pag may shear wall yan, halos tumitibay din yung yung frame mo. Ang pwede mo siyang i-precast o kaya i-cast mo na doon mo na gawin mismo doon sa pag nagdadagdag ka. Ang nagiging lang ng disadvantage lang ng pag-shear wall is naapektuhan yung itsura ng building. Kaya yung iba sinasuggest na ang shear wall is sa exterior, halos sa gilid na lang ilagay. Kasi medyo makaka-apekto siya sa appearance ng building. So next is yung infill wall, adding of infill wall. So this is a brick masonry infill wall installed tied to the surrounding of the concrete elements. The lateral stiffness of a story increases with infill wall. Due to strut action of the infill wall, the flexural and the shear on the ground story columns are substantially reduced. Yun. So, pag infill wall, dun sa shear wall, iba siya dun sa unlike sa shear wall na pag ginawa is parang may reinforcement. Ito, mga bricks. Itong infill wall is isa nga siyang brick masonry na parang shear wall din na nilalagay mo din dun sa pagitan ng structural elements mo ng mga beam, column. Nasa pagitan din nun. Tapos, ang nagiging tulong niya dun sa building is nung gawa ng strut action ng infill wall, yung flexural at saka yung shear galing sa yung shear dun sa structure, bago yung dumating sa column, nababawasan na. Medyo nagke-carry siya ng konting forces para mabawasan yung stress na nadadala ng ating structural elements, yung column at saka yung beam. So, ang lang niya is hindi siya do not increase the ductility of the structure. Unlike dun sa shear wall na pinapataas na yung ductility ng structure, itong infill wall di niya nagagawa yun. So, ang sunod na global na technique na pang-retrofit is yung adding of steel bracing. So, an effective solution when the large openings are required. Increase in high strength, ductility and stiffness, opening of natural light. Yun yung isang magandang na idudulot ng steel bracing. Adds much less weight to the existing structure. So, ito, dito sa sa steel bracing, madalas to nasa mga parking area, mga parking area na medyo malalapad. So, ang maganda sa kanya is pag kinabit siya, hindi siya ganong hindrance dun sa sa structure. Tapos napopromote pa niya yung natural light kasi nga maluwag. Hindi katulad ng shear wall at infill wall na talagang i-close mo yung yung isang part na yon, natatakloban tuloy siya ng yung kumbaga natatakloban niya yung light. Itong steel bracing, wala, simple lang siya na parang tukod na bracing parang sa truss ganun. Tapos adds much less weight to the existing structure. Yun ang isa din niyang advantage. Hindi siya masyado nagdadagdag ng bigat sa structure mo pag ginawa mo yung steel bracing. So yung example, ayan, makikita niyo sa screen. Ito yung mga example natin ng steel bracing. Yan siya. Tapos next is
yung wall thickening techniques. Ito, ano lang, increase the thickness by adding bricks, concrete or steel reinforcement. Para maging ano siya, mag-bear siya ng vertical or horizontal loads para maano siya, makapag-bear siya ng more vertical and horizontal loads. Then ang reason pa kaya medyo pinapataas mo yung ano, kaya medyo pinapataas mo yung pinapakapal mo yung ano mo, yung pader mo is para hindi siya madalis mag-failure kasi medyo makapal, mahirap mag-fail, matagal mag-fail, kumbaga. Ito naman, yung ano, yung wall thickening yan. Ito yung example. Makita nyo sa screen. Tapos, next, adding of wing wall or buttress. Ito to increase lateral strength, ductility, and stiffness of the structure. Ito, ina-apply to exterior para siya nagiging tukod dun sa ano, nagiging bracing siya dun sa ano mo, sa structure mo. Yung mga example, ito, tingnan natin, ayan o. Yung magmumukha siyang kala mo tukod dun sa structure. So, next technique is yung mass reduction. Ito, mass reduction. It is the process of removing one or more story building, decrease the loads of the foundation, increase the lifespan and strength. So, dito sa mass reduction, ano siya? Para kung kaya mong bawasan, or dapat mabawasan, kasi mass reduction nga, mabawasan mo ng isang story or two yung building mo para hindi ganong mag-suffer yung foundation mo. Parang yung mass reduction is mas concern siya sa ano, sa foundation. Kasi pag gumagaan yung building mo, mas magtatagal yung foundation mo. Medyo mas tatagal yung ano, yung buhay ng structure mo. So yun ang nagiging ano ng mass reduction. Ito yung example ng mass reduction. Ganito yung figure niya, yung 3-story na nagiging 2-story para nabawasan, ganun. Ito yung figure. Tapos next is base isolation. So base isolation is isolation of superstructure from the foundation is known as base isolation. It is the most powerful tool for passive structural vibration control techniques. So itong technique na to, ano siya? Medyo advanced na technique na parang ina-isolate niya yung base para kung sakali mang lumindol, sumusunod yung base sa lindol, then pagsunod ng base dun sa paggalaw ng lupa, nalilesen niya yung paggalaw nung nasa ibabaw niyang structure, then mamiminimal yung ano, mamiminimal yung damage doon kung sakaling lumindol ng malakas. So yun nga yung isa sa advantage niya, isolated building from the ground motion, lesser seismic loads, hence lesser damage to the structure and minimal effort to the superstructures. So maliit lang yung nagiging damage na or nare-repair dun sa superstructure or yung sa base isolation mo. Tapos yung yung sa taas na nakapatong na structure is mas maliit yung damage. Then isa pa niyang advantage, building can remain serviceable throughout the construction. So kung may ginagawa yung superstructure mo sa baba, okay pa din gamitin yung structure mo sa taas. Yun yung isang magandang advantage niya. Hindi na titigil yung service ng structure. Then do not involve major intrusion upon existing superstructure. So ang disadvantage niya lang ng base isolation is medyo may kamahalan yung base isolation, expensive kasi yung mga yung mga ginagamit na parts is medyo mahal. Cannot be applied partially to the structure unlike other retrofitting. So ito yung isa pa rin. Pag in-apply mo siya, buo talaga dapat. Kasi hindi ka na mag-a-apply ng isa lang dun sa isa lang yung naka-isolate dun sa bearing dun sa baba. Dapat lahat yun. Tapos, hindi siya katulad nung iba ng yung ating shear wall, infill wall, mga steel bracing. Pwedeng isa lang sila, pwedeng lang sila, hindi yung buong buong building naka ganun. Unlike dito sa
sa base isolation, kailangan talaga lahat kasi yun yung foundation mo. Then, ang isang pinaka-major na nagiging disadvantage is mahirap implement ng efficient manner. Kasi nga, masyadong advanced, kailangan ng maraming pag-aaral, maraming preparation para ma-execute mo ng maayos yung base isolation. So, next naman tayo, yung local mga techniques, mga method. So, ang isa doon is, yung isa doon is yung jacketing of structural elements. So, jacketing consists of added concrete with longitudinal and transverse reinforcement around the existing column. It improves axial strength of the column, and the major strengthening of the foundation may be avoided. So, yun yung maganda sa jacketing. So, yung jacketing, meron siyang types, tatlo. Yung steel jacketing, reinforced concrete jacket, tapos fiber reinforced polymer composite jacket. Ito yung mga yung purpose ng jacketing is to increase concrete confinement, to increase shear strength, to increase flexural strength. Yun. So, yung jacketing is more on sa mga beams at column. Okay, beams and column connections. So, dun siya madalas ginagamit. So, ang una is yung steel jacketing. So, addition of steel often applied in the form of plates or jackets. Local strengthening of columns has been frequently accomplished by jacketing with steel plates. So, yun nga, pag yung steel jacketing, ginagamit niya is yung steel plates. Yan, makikita nyo dun sa picture. Display, ganun yung tsura nun pag nag-steel jacketing. Ang ginagamit mo na pang cover dun sa dun sa columns or dun sa lalagyan mo ng jacketing is steel plates. Then, ang advantage niya still includes that it does not add significant weight to the structure in comparison with concrete, and it's save on construction time, no curing. Yun ang isang magandang isang magandang attribute ng steel jacketing. So, hindi siya nakakadagdag sa bigat ng structure. So, kung sakaling ilagay mo siya, gamitin mo siya, hindi siya nagiging pabigat pa kasi minimal lang yung nidadagdag. Then, unlike sa concrete, wala siyang curing. Diretso na. Then, the main disadvantage na lang is this type are linked to construction issues still, can be labored intensively at its required heavy equipments to handle thousands of tons, and as well being the more difficult maintenance. So, yun yung yung disadvantage niya. Medyo mahirap siyang installed kasi medyo mabigat nga kasi steel plates yung ginagamit mo na pag-jacketing. So, kailangan niya ng mga heavy equipments para masuportahan mo yung mabigat kasi tonelada yung yung itinataas mo, kinakapit mo. So, ito yung example nung column jacketing. Makikita niyo yan. Parang nilalagyan siya minsan ng cage. Ganun yung caging minsan ng jacketing. Tapos yung pinakita ko kanina, yun yung steel jacketing. So, reinforced concrete jacketing. Ito naman yun. Reinforced concrete jacketing. Makikita niyo sa picture. So, reinforced concrete jacketing can be employed as repair or strengthening scheme. So, may dalaw siyang main purpose. Increase the shear strength capacity of columns to improve the column's structural strength. So, ang maaari dyan gamitin na pag-jacketing ay pwede siyang section enlargement, shotcrete, or fiber reinforcement composite. Yun yung pwede mong gamitin dun sa reinforced concrete jacketing. Yun. Yung sa section enlargement, yung parang pinapalaki mo. Itong shotcrete, ito siya, bago lang develop na siya. Yung parang ini-spray yung concrete. So, ito siya. Yung large development of the section enlargement is shotcrete.
So it is a concrete mortar pneumatically projected at high velocities. So parang talaga siya ni-spray. So ang main advantage niya is reduction, construction time and cost. So ano siya, mabilis gawin, then mura. Yun yung ano. Ang ano lang niya, disadvantage niya. So pag mga ganong type of construction, kailangan natin ng tawag dito. Kailangan natin ng nag-supervise kasi medyo ano nga siya, medyo critical na construction, then kailangan hindi natin masacrifice yung quality ng product. Ito yung picture ng shotcrete, ganito yung pagagawa sa kanya. Kami yan, shotcrete. So next is fiber reinforced plastic method. Isa din tong part or FRP pala. Sorry, FRP. Composite presents significant advantage over a traditional confinement techniques. The cross-section dimension of the column do not increase, which permit compliance with the architectural restraints. The mass of the column do not increase, which means seismic behavior of the building remains unchanged. Due to lightweight, FRP materials implies that the installation procedure is faster, easier, less dangerous for the operator. So, ito sa mga jacketing, sa steel jacketing at saka sa reinforced concrete jacketing, ito mas mabilis itong i-apply kasi ito parang kinakapit mo lang to. Yung mga fiber reinforced plastic method to, kinakapit mo lang to. Then, mabilis siya, hindi siya dangerous. Wala kang, hindi lumalaki yung hindi masyado hindi nababago yung mo. Walang nababago dun sa mo, sa structure mo, dun sa element. Yun, wala. So a construction method in which the glass fiber carbon fibers are continuous fiber materials are bound on the outside of the concrete section, bonding the existing member to the form of composite configuration, after which an organic or material coating is applied on the top. Both prevent entry of carbon dioxide, chloride ions, moisture, etc. to provide necessary performance improvement. So this method is used for bridge decks almost all over the concrete members. So itong mga fiber reinforced plastic na to, pwede din siya sa bridge, madalas sa bridge nagagamit. Pero pwede din siyang apply dun sa mga beams, columns nung building. So yun. So meron siyang different types of fibers yung pwede mong gamitin sa pagre-retrofit. Gamit yung fiber plastic na kinakapit yun. So andun yung glass fibers, yung carbon fibers, tapos yung amide or kelbar, yun yung inaano nila. Yun yung tatlong ginagamit. So yung glass fibers has been commonly used for 50 years in the aeronautical industry given their high strength and weight ratio. Magaan. So kaya ganun, madalas nagagamit. They are also used in wind turbines, blades, and in the field of naval engineering. E-glass or electrical glass is the most widely used glass fibers because of low cost and production. So, ang sunod na type ng fibers is yung carbon fibers. This is mainly used for the old structure that may have been damaged by earthquake, chemical environments, or etc. So, itong amide or kelbar, these fibers are less used as regular applicants for civil engineering and retrofitting of structures. This fiber gives the best strength to the weight ratio. Main disadvantage of inadequate compressive strength. So, ito ang madalas na nagagamit, yung amide or kelbar na fibers sa civil engineering. So, makikita natin, ito yung itsura pag nag-a-apply ka ng fiber reinforced plastic jacketing. Yan. Parang tape lang siya na ikinakapit dun sa sa structure mo, sa parts ng mga structure na nire-retrofit. So next is yung yun na yung mga techniques, methods na nalaman ko. So meron pa isa yung sa masonry,
pag-retrofit ng masonry. Kasama dun na yung wall. Yun, isa pa yun. So, dun sa sa masonry na pag-retrofit, pwedeng mga nasa yung mga masonry elements ng structure, yung mga wall. Ang kadalasan mga ginagamit dyan is yung stitching of cracks, tapos grouting with epoxy, or gamit nung yung use of CFR, yung composite fiber reinforced plastic. Yun, pwede mong gamitin. Then ito yung mga problem na nakita ko na pwede mong i-retrofit sa bahay. So, ang una is itong picture na to. Makikita natin sa picture is yung pader is may crack, halos malaking portion ng pader is crack and malaki yung crack. Then, ko yung crack na yan is halos tago siya dun sa kabilang pader. Crack talaga. So, ang maaari mo lang gamitin na retrofit sa ganang klase ng type ng crack, pwedeng gamitin yung stitching of cracks na parang ini-stitch mo yung cracks para hindi agad siya bumuka. O kaya gumamit ka ng wire mesh, isa pang solution. Gamit ka ng wire mesh, then ipapako mo dun sa ng building para ikakapit mo yun para mag-provide din siya ng support dun sa sa wall. Then pwede din yung mag-i-inject ka dun sa loob ng crack ng epoxy na may yung epoxy o kaya cement, mga cement grout na makakatulong din para hindi magtuloy-tuloy or hindi talaga matuluyan yung crack dun sa wall. Ayun yung crack, sobrang dami. Tapos medyo malaki na yung crack. Tapos pwede mo din siyang kapitan ng mga fibers, yung kanina na discuss. Pwede din yun. Pwede mo din siyang gamitin para mo siya, ma-retrofit o makasaayos ulit. The next picture na nakita ko is ito. Mas makikita nyo, halos kumrak na yung buong may column. Medyo malaki. Nang napansin ko, kala ko nung una wall lang siya. Pero part siya ng column na may crack. Na itong crack na to is dulot to ng lindol, naglindulan. So, ang maaari lang solusyon na pwede kong gamitin na solusyon is yung pwedeng mag-jacketing, yung steel plate, pwede mong gamitin kaso medyo mahal. Pwede din naman yung yung isa pang jacketing, reinforced concrete jacketing, o kaya yung fiber, yung naunang fiber, yung kanina na fiber na parang mga tape na ginagamit para mas siya. So patibay o hindi magtuloy-tuloy yung crack, mas para mo siya, maibalik mo yung integrity ng column. So yan yung yung nakita kong mga pwede mong retrofit dun sa bahay. So thank you po.